Ikinumpirman ni Robin Padilla sa isang vlog interview niya with Ogie Diaz na hiwalay na ang kanyang anak na si Kylie Padilla at ang asawa nitong si Aldor Abrenica dahil sa third party. Welcome to my channel, welcome to RDM Design. Sa isang exclusive YouTube vlog na nitong July 7 with Ogie Diaz, sa ikinumpirman ni Robin Padilla na hiwalay na ang kanyang anak na si Kylie Padilla kay Aljur Abrenica. Dito nga sa vlog na ito ay diretsahan tinanong si Robin Padilla kung third party ang dahilan ng hiwalayan ng dalawa at diretsyo naman sumagot si Robin ng meron daw eh, imposible ba yon Hindi naman imposible yon eh, Lalaki yan. And according to his confirmation ay mismong si Kylie ang nakipaghiwalay kay Aljur. Tinanong nga rin daw niya si Kylie kung agrabiado ka ba anak? Ang sagot naman ni Kylie ay hindi pa. Ako ang nakipaghiwalay eh. Si Kylie Padilla na 28 years old at si Aljur Abrenica na 31 years old ay kinasal noong December 2018 at sa kasalukuyan ay mayroon silang dalawang anak na lalaki. Ayon din kay Robin Padilla ay wala daw siya sa posisyon para husgahan si Aljur dahil maging siya daw ay ilang beses na nagkaroon ng karanasan ng pambababae noong kabataan niya. Yun nga lang, sa panahon nga daw ngayon na hindi na uso ang martyr. At kahit nga nasasaktan din siyang makita na nasasaktan si Kylie, ay naiintindihan naman daw niya kung bakit hindi tanggap ni Kylie ang pagkakamali ni Aljur. Ang unang-unang sinabi niya kay Kylie nung nagkausap sila ay lalaki iyang asawa mo, pasalamat ka nga ang anak mo, lalaki din. Eh wala, hindi raw niya kaya. Sabi nga rin niya na tungkol naman kay Aljur, hindi naman ako yung tipo na abogado mo ako, Ah, hindi naman. Anak ko yun eh. Alam nga namang maging abogado mo pa ako. At ayaw na rin daw niyang makialam sa alitan ni na Kylie at Aljur. Hindi naman daw niya papel na makialam sa away ng mag-asawa. Hindi daw iyon papel ng kanyang pagiging katay. At ayaw nga, away nga ng mag-asawa yon at may mga anak pa. So kahit na nga daw masakit, syempre sa kanya, ah, yun yung remembrance, yun yung mga apo. At at least nasa nanay yung mga apo. Pero hindi daw issue yun sa kanya. Before daw, trinay ni Aldo na makipag-communicate kay Robin, ngunit uh, hindi na daw niya sinagot yung mga tawag nito, hindi na din niya pinahaba yung usapan nila at isang bagay lang daw yung hiniling niya rito. May message niya na lang daw to instead na sagutin nga yung tawag. Ang sabi niya, isa lang ang gusto ko, tumigil kayo sa social media, nakakahiyayan. Wala akong ano dyan, problema nyo yan, isipin niyo yung mga anak nyo. At ayaw nga din daw niya na idaan dalawa yung parinigan sa social media, yung mga alita na sa social media pa nila ipopost. Ang sabi din niya, paduy na baduy ako sa social media. Para sa akin lang makikita ng mga anak mo yun eh. So sa akin, ng dalawang mag-asawa na hindi na nagkakasundo, hindi kayo dapat mag hiwalay ng magkaaway. Bakit? Nagmahala naman kayo eh, sarapan naman kayo pareho. So, anong dahilan? Nagtaksil yung isa, tao ka, mangyayari at mangyayari yan. Hindi yan pwedeng hindi mangyari. Kalokohan ang hindi mangyari. Ang third party issue ngayon tinutukoy niya dito, lalo na nga daw at parehong nasa showbiz itong dalawang mag-asawa na. Nabanggit din niya na hindi rin daw naman hiniling ng anak niya na kausapin niya si Aljor. hindi, hindi rin ako papayag pag sinabi ni Kylie. Katwiran niya, ni Robin, ano sasabihin ko kay Aljor? Gago ka? Ba't ka ng babae? Yun ba ang sasabihin daw niya kay Aljor? Bakit kayo pa? Hindi ba kayo ng babae? Baka yun nga daw. Ang isagot sa kanya ni Aljor. So, na so natatawa nga ang sinabi niya na ayokong masagot ng ganun, ayokong mapapahiya ako. So, inamin din niya na cool daw siya sa mga isyong katulad nito, yung mga isyu ng pambababae. One of the reason nga ay dahil pinagdaanan din niya daw ang isyu ng pambababae noong kabataan niya. And another reason is ayaw niya daw talaga ng mga drama. Sa so, usapan naman ng physical abuse, ay sinisigurado niya na walang pisikalan na nangyayari sa dalawa. Siyempre, walang sakitan at walang pisikalan. Yun naman ang sinabi ko kay Aljur. Siniguro din daw niya iyon nang makausap niya si Kylie. Yun ang unang tanong niya, sinasaktan ka ba? So doon lang tayo papasok kung sakaling nasasaktan na daw yung anak niya. So wala naman, mabait din naman si Aljur. Kaya para nga kay Robin, ah, hindi niya hinihinging mag-sorry sa kanya si Aljur. Hindi na kailangan ang baduy nun. Magsorry ka kung sinasaktan mo ng physical si Kylie. Kung sakaling mangyari nga daw yun, ang nagbabala siya na niya si Aldro. So wag na wag niyang gagawin yun sa anak ko. Hindi ko sinaktan yung batang yon, so wag na wag mong gagawin yun pare. And sinabi niya ulit na yung mga ganyang pam pambababae ay natatawa nga daw siya dyan. So, yun din daw yung pinarating ni Robin kay Kylie. Oo, cool ko Sa panahon ngayon, huwag tayong maglokohan. Sa panahon ngayon, hindi ako naniniwala na merong lalaking makakatanggi sa tukso. Basta walang physical na nangyayari. So, ayan, iwasan natin. Huwag darating doon. Siyempre, pangit yun kapag may gano'n na. Sa issue naman ng kung magkakabalikan ba ang dalawa, uh, naniniwala naman si Robin na hindi naman ganun kadaling mawawala yung pag-ibig sa pagitan ni uh, Kylie at ni Joy, So imposible namang wala yan, sabi ni Robin. So pabor daw sa kanya kung sakaling kusang magkakaayos yung dalawa. Sana din daw kasi nga para sa mga bata, sa mga anak nila. At sana wag nilang patagalin kung magbabalikan sila kasi kapag tumagal yan, masyado nang maraming mangyayari. Sa pagkakaalam din niya ay nagkakausap pa rin ng mag-asawa para sa mga anak nga nito at mukha naman daw kasi nga nung Father's Day nandun yung mga bata nag-uusap din naman sila. If we would recall, Feb 2021, nung may mga ulat nga ng mga cryptic posts ni Kylie na tila ba nagpapahiwatig na mayroon siyang pinagdadaanan na pagsubok. Isa nga sa mga naging social media post niya noon ay uh, may caption na, I'm submissive, not stupid. Habang napansin nga rin noon ang mga netizen ah, na mayroon ding hiwalay na po si Aljur habang may hawak itong rosary at tila ba nagdarasal para magkaroon siya ng peace at clarity. So tikom nga yung bibig ng mag-asawang ito sa issue na ito kahit dati pa. Simula nga nung kumalat yung mga cryptic post nila noon hanggang sa noong March nga ngayon 2021 din ay nakita naman natin sila na masayang magkasama na nagdiwang ng ika 31 first nga na birthday ni Aljor and then after two months uh, sa isang uh, media con noong um, mga bandang May 2021 naman itong si Aljor ay inamin na problema sila ni Kylie pero hindi naman niya dinitali kung ano ba yung nagiging problema nila so nanatili naman si Miss Kylie na tahimik nga sa issue na to hanggang ngayon Ah, sana balang araw kung sakaling may chance pa yung relasyon nilang mag-asawa, ah, wish natin na magkabalikan sila para na din dun sa dalawa nilang anak. Pero kung hanggang dun na lang talaga yung pagsasama nila, wala tayong magagawa dun. Nakakalungkot man pero may mga pagsasama talaga na hindi humahantong sa forever. May mga pagsasama na sadyang saglit lang pala talaga kayo. So ano masasabi natin dito sa nangyaring confirmation nga na hiwalay na yung dalawa? So kung meron kayong reaction or comment, ah, comment nyo lang dyan guys.